ba yung pagod ko nung nagburgos tayo sa pagod ko ngayon? Ako din tayo na kasi Wala. nung maaraw na di. Ganado pa rin po. I don't like it. Oh, I love it. Ate Tingin, may biyahe na ng ano, 5 star kahit isa. Diba? Pa isa-isa lang yung biyahe ng Infantata.